Hey Mary, what's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hey everyone, how are you guys doing? Kamusta naman kayo guys? O ano, nagpa-vaccine na ba kayo? Ako hindi pa, pero naka-register na ako, naghihintay na lang ako ng text. Hanggang ngayon wala pa akong nare-receive na text. So, hopefully, by next week, meron na sana. Kasi, layas na ako. Anyway, guys, it's raining today. So, it's rainy Saturday. Pagising ko pa lang kanina, maulan-ulan na hanggang umulan na talaga. It makes me feel happy. I don't know, ganun talaga ako ever since na pag umuulan, it makes me feel happy, na i-excite ako. No? Medyo weird ba? But anyway, now, speaking of weird, for this video, we are gonna talk about some weird things na pinanonood ko sa YouTube. I know, di ba, during the pandemic, guys, yung may mga, we have all the time in the world kasi, di ba? So, marami tayong na-discover online, especially sa YouTube, na mga bagong pinapanood. So, there are things na parang yung mga niche ba yun? So, iba-ibang klaseng niche na parang na-discover ko. So, yung mga hindi ko naman pinapanood dati nung wala pang pandemic. Ngayon, parang hala talagang yun na yung mga pinapanood ko. Napapansin ko parang pa-weird. Hindi naman totally sobrang weird. So, I'm just thinking na baka mamaya hindi lang pala ako yung ganito. And meron din sa inyo na nakaka-relate, no? So, don't judge me on this, guys. Kasi medyo yung iba man, medyo gross. Parang gano'n, nakakadiri. But anyway, so eto na nga. So this is not in any particular order ha. So parang nilist ko lang yung mga talagang pinapanood ko ng mga discover ko during the pandemic na talagang yun yung parang guilty pleasure ba tawag doon. Nakakahiyawan pero anyway, yung number one guys is pimple popping ba tawag doon or blackheads removal video sa YouTube. I know, nakakadire. Pero, I don't know. There's something parang satisfying. Especially pag yung sa video is sobrang dami niyang blackheads. Tapos parang igaganon tapos lalabasan siya lahat. Oh my God! Parang, there are times na talagang, oh my God, parang pag ganyan, parang, oh, dami. Talagang napapaano talaga may reaction talaga And the funny thing was, talagang natatapos ko yung the entire video. And I devoted hours and hours with this, na nanunood lang ako ng blackheads removal video. So parang, is this weird? Ako lang ba to? Or, I'm not sure, kasi parang nakikita ko naman dun sa mga views ng mga ganun. Ang dami naman nilang mga views. So parang, iniisip ko na lang na, hindi naman siguro ito weird. So parang it's satisfying lang kasi to watch na after nalinis na yung mukha ng tao. Okay, so number 2. Oh my God, nakakahiya. Anyway, sige, go. Ingrown removal videos. Hindi lang... Okay, hindi lang ito basa-basa yung yung to guys, yung parang sa toenails. Oh my God. Sa paa. Yung mga pedicure na ganyan, yung mga ingrown na talagang namamagana yung hinlalaki sa paa, tapos parang kinukut-kut. Anyway guys, hindi ako nagpapatanggal ng ingrown ha. Kasi ako pupunta sa mga parlor para magpa-pedicure. Doon ako sa mga nail spa, tawag doon. Yung nasa mall, yung ganyan, doon ako nagpapaano kasi hindi nila kinukut-kut talaga. But anyway, so yun yung pinapanood ko na talagang it's very satisfying pag natanggal na talaga. Tanggalin mo yan, go! Tanggalin mo yan. Kut-kutin mo yan, tanggalin mo yan, ayun. It's kadire, It's kadire kung iisipin mo. Pero pag tinitingnan ko naman yung views, ang daming views. So, hindi lang ako, iniisip ko na lang na hindi lang ako yung nanonood nito. Marami. Ayun. Okay. Okay, so number 3. This time naman guys, hindi ito masyadong nakakadiri.
Ano ito, it's very satisfying. I don't know why. Ito yung tinatawag nilang lawn mowing videos. I'm not sure. Wala akong nakita na dito ginagawa sa Pilipinas, pero mostly mga foreigner yung nakikita ko. Yung favorite ko is taga-Australia siya. Meron ding taga-US. Pero, yun, lawn mowing videos. Yung parang nag-ano lang, naglo-lawn mow, nagmo-mowing sila yung mga matataas na grass. Tapos, minomow hanggang matapos. Guys, yung iba, 30 minutes to 1 hour yung ibang video. Oh my gosh, nauubos. I mean, natatapos kong the entire videos. The entire video natatapos ko siya. And then nakikita ko na ang dami rin namang nanunood, ang dami rin niyang views. So hindi lang ako yung nasasatisfy while watching this kind of videos. Tapos nag-search pa ako ng mga ibang videos sa mga naglo-lawn mow. Yun. So, yun, pinapanood ko siya, tinatapos ko siya. Yung talagang, yung parang mga bahay na parang halos hindi mo na makita yung driveway kasi punong-puno na ng mga grass, punong-puno na ng mga kung anik-anik. Tapos imo-mow niyang ganyan hanggang gaganda na yung ano niya, yung backyard, ganon. Ayun yung number 3. So, number 4 naman, medyo connected siya dun sa number 3 na paglilinis ng backyard. Ito namang yung number 4 is pressure washing. I don't know kung ako lang to guys. Kayo din ba? Meron din pa sa inyo na nag-enjoy, na nasasatisfied habang pinipressure wash yung backyard, kung ano-ano man, mga pavements or kahit mga monoblock na talagang nakikita yung yung nalilinis siya, pinipressure wash. Tapos, di ba marami yan? Meron nga din yata sa TikTok. Meron din ako nakita sa TikTok na ganyan. Pero mostly, pinapanood ko siya sa YouTube kasi mahabaan talaga siyang videos. Talagang tinatapos ko, inuubos ko talaga yung tinatapos ko yung entirety ng videos niya. Ayun, so pressure washing ng kung ano-ano man. Ayun, talagang ilang oras ang ginugugol ko para lang makapanood ng ganon. Depende sa mood. Ayun yung yun yung number 4. So, sinishare ko to guys, no? So, I'm not sure kung meron din ba sa inyo, pareha ba tayo na ganon yung keme na mga pinapanood. Okay, number 5 naman. So, itong number 5, guys, it's very brusco. I don't know. Pero ano siya, it's car detailing. I don't know, parang minsan, naisip ko yung mga tatlong magkasunod, para silang is about paglilinis, no? Yung car detailing naman, guys, yung parang, di ba merong mga sa states parang wala na or sa ibang lugar, mostly in the west, wala na silang time to detail or to clean their cars. Talagang ang dumi-dumi ganyan, so papadetail nila yun. Talagang yung iba meron pang mga flies or mga mice infested pa yung cars nila, parang spiders infested pa yung mga cars nila. Normally mga umaabot yung videos na yun 30 to 1 hour, no? So natatapos ko yun, guys. Natatapos ko, napupuyat pa ako doon. Tapos, syempre, ipapakita niya yun yung before and after, di ba? Yung before na talagang muddy, tapos, ang dumi-dumi ng loob ng cars, tapos, after nun, para ng brand new, ganyan. Yung pinaka-favorite ko na pinapanood si, Detailed Geek. Yon yon. Ano pangalan nun? Nakalimutan ko yung pangalan niya. Matt? Hindi yata. Basta si Detailed Geek, I think he's Canadian. Try niyo yung videos niya. It's very satisfying. Ang dami niyang mga, yung mga detailed na gano'n na talagang sobrang dirty nung car. Tapos i-detail niya yun. Makikita mo yung attention sa details niya kung paano siya talaga magdinis ng car. Talagang parang brand new niya na yung car after. Ayun, talagang inuubos ko yung playlist niya na papanoorin ko lahat. My gosh. Kasi doon din, meron din gumagamit din siya ng pressure washer. Pinipressure wash din niya yung car, ganyan. Pati yung mga mat nung car na yun. It's very satisfying. Ayun. Okay, so number 6. Number 6 na tayo, guys, no? Siguro ito talaga, talagang dahil ito sa pandemic.
nafe-feed niya yung pagiging layas ko. Though kahit before naman, bago nag-pandemic, mahilig talaga ako manood ng mga travel videos. Mahilig ako manood ng mga travel videos. Nagpa-follow ako ng mga travel vloggers. Nag-i-enjoy ako sa mga ganong klaseng content. This time, na-discover ko yung mga walking tours. So, for number 6, mga walking tours. Tama, number 6 na ba tayo? Ayun, tama. Number 6, mga walking tours. So, since hindi tayo makaalis kasi nga pandemic, hindi tayo makapunta kahit saan kasi maraming mga requirements na kailangan mong gawin bago ka pumunta doon sa isang lugar, di ba? Magpapaswab ka and all that, ganyan. May kailangan kang QR code or basta every LGUs, iba-iba yung mga kemi nila. So, ako naman, syempre, hindi pa ako vaccinated. So, ayoko munang i-risk din. So, dito lang muna tayo sa bahay or around the areas within the metro na pwedeng puntahan na mga public places. So, eto, walking tours, hindi dito sa Pilipinas mostly. Ang pinapanood ko ngayon around Europe. Specifically, Italy. So, guys, walking tour siya. So, naglalakad-lakad lang siya, ganyan-ganyan. So, natapos na ako sa New Orleans, sa Louisiana, sa New Orleans, may walking tours akong, parang nakapunta na rin ako ng New Orleans kasi parang alam ko, parang kung saan street siya pumupunta, di ba? Sa Bourbon Street, ganyan, St. Charles, ganyan-ganyan, doon sa New Orleans at kung ano-ano mang lugar nilalakad niya. Meron din siyang map doon na kung saan siya, sa ano yung babaybayin niya. So, this time naman, sa Italy tayo. So, galing na akong Crema. So, saan na ba ko? Proglia ba yun? Proglia, parang ganun. Positanio, parang, ang hirap din kasi ng mga ng mga lugar nila. Basta, parang nakapunta na rin ako sa mga lugar na yun. Kasi walking tours siya. So, naglalakad-lakad siya, iniikot-ikot niya yung mga lugar na touristy na pinupuntahan ng mga tourist. Ayun. So, sinasabi niya kung anong street ito, ganyan. So, parang siyang, walking tour. So, parang tinutour niya yung mga viewers niya virtually. Ayun naman. So parang napuntahan ko na rin yung mga lugar. Hindi lang in real life. Sa virtual lang. Pinapanood ko siya. It's either sa phone or minsan naman sa laptop kasi pangmalakihan pag wala akong ginagawa. So, pangmahabaan din yung mga videos na yun, umaabot ng 1 oras mahigit. At talagang inuubos ko, tinatapos ko yun. Anyway, for number 7, medyo related din to dito, no? So, number 7 naman, hindi ito walking tours, driving tours naman ito. So, ang ginagawa naman ito sa driving tours, parang naka-dashcam. Yun ba yung sa sasakyan, naka-dashcam. Tapos, pumupunta-punta siya sa mga lugar. Ganyan. So, ikutin niya yung mga kasuluk-sulukan ng city na yun. Tapos, napakita niya yung mga, kung saan ba yung mga ghetto na mga places. Minsan, feeling ko parang joyride, ganyan. So, parang joyride yung feels, pero virtual nga lang. Instead of yung sa walking tours na parang nandun ka rin, tinutour ka ng tour guide, no? So, this time, para naman siyang, nagjo-joyride kayo around the area, around the city. So, yun. So, mahabaan din yung mga videos na yun. So, parang sobrang satisfying din. Sobrang feeling ko, ay, galing na ako dito. Feeling ko ganyan. Pathetic. Anyway, syempre, nafe-feed niya yung wanderlust ko, kumbaga. So, 'di ba layas ako dati kung saan-saan kami nagjo-join ng yung mga joiner tours natin dito sa Manila, 'di ba dati may mga joiner tours, magbo-book ka diyan sa Facebook, re-register ka, sasama ka, magbabayad ka. Pero may mga kasama ka dun sa van, may mga kasama kang ibang joiners din, makikilala mo sila, ganyan. And then pupunta kayo sa iba-ibang mga klaseng lugar dito lang within the NCR. So, kung gusto nyo makita yung mga joiner tours ko, guys, scroll nyo lang yung mga playlist ko ng video. Dun sa mga pinakauna kong mga YouTube videos, bago ako nagkaroon ng mga anxiety videos, nandun sila. Yung mga joiner tours ko na napuntahan. So, Fortune Island, Mariveles, at kung ano-ano pa yung mga pinuntahan namin before. Ayun, so nandun siya, guys. Nakakamiss
'di ba? Nakakamiss lang mag-travel. As of now, I'm not that confident kasi hindi pa ako vaccinated. So maybe pag vaccinated na ako, then medyo lumakas-lakas na ang loob ko. Ayun. So ayun guys, as of now, yun lang muna ay listed. Ano ba? 7. It helps me relax during my free time. So, ano siya sa akin, nakaka good vibes. Yung mga gross moment, yung about removal ng mga whiteheads, removal ng mga ingrown. I know it's medyo nakakadire, pero somehow it's very satisfying. Yung parang aggression mo na ilalabas mo. Ay, labas mo yan, tanggalin mo yan, ayun. So, ganon yung effect niya sa akin. Hindi naman negative. So, it helps me relax, ayun. I'm doing my best to create a content na medyo hindi naman masyadong related sa anxiety. Pero of course, good vibes pa rin, di ba? Thank you so much guys. And I hope na okay lang kayo. I hope na safe kayo. So hanggang sa next video na lang ulit, ha? Thank you. Give me a thumbs up and thank you for watching. And as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Okay, bye for now. Thank you.